sakay. So, wala may katuod. We've been traveling for like, I don't know, 12 hours now? Ano na kayang mato? Ito na kayo. So tired. Kami sa train station. Mayroon may gardens by the bay. Wala may kasal. Experiment Ano may may putulong? sa train. So, second day, no, wala gyapon mi. Dagang gibigat ko na. Tagan mi give baklay akong bell hatid na ma. And then, this is that. This is the cute little sa.
Matulog silang airport, may mga bangko ng tsada. Hindi ka magigayda. Sila ay charging station. Huwag nabot sila ay computer nga pwede nyo magamit. Dagay kayo sila na pwede sila shopping. So dagay kayo buhatin sila airport. Hindi ka maboard. Well, gahulat sa imuhang tsada kaya na CR.